hosts. Yo, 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 mga ka-aksyon, umaga po sa inyo lahat, magandang mga Pilipinas, mga Pangasinan. Welcome na naman po mga ka-aksyon sa inyong paboritong programa sa umaga po dito sa Radyo Aksyon Radyo Balitang Bayan, numero 1 Morning Edition. Kasama ho ninyo mga kaibigan, pansamantala ho ninyo kasama kayo mga kaibigan, Royals, tuwatan batang-batagin ko, aksyon ay kabisa na pasyon. Diyan nga na aksyon Jeric Pasilyaw, na aksyon Joel Balolong, siyakso na kaiba yun natin niya kabwasan. Mga-aksyon umaga po sa inyong lahat po mga kaibigan, mga ka-aksyon ho natin. Oy! Holiday ngayon, Aksyon Conrad! Naroman sa kwarta tayo. Natanot December 30 manaya Aksyon Conrad. Anti kabalik santuyo, ya? Kabalik santuya, holiday. Akin, lapunta Rizal Day natan. Wala rin mga ibabag Aksyon Conrad. Ay, birthday ng Rizal natan. Ay, aliwa! Nathan so impatoy ng Jose Rizal Agagi. Ayan po mga ka-aksyon. Kaya holiday ho ngayon. So yung mga ka-aksyon natin dyan, regular holiday to. So medyo malaki-laki ho yung ating makukuha. Tulad ni Madam Camille Grace Manangan. Ayan. Ewan ko, duty ka ngayon Madam. Pero ma-aksyon umaga sa'yo. No? Sana malaki ang sweldo mo ngayong umaga. At syempre sa mga ka-aksyon natin nakikinig ho ngayon, 1161 kHz sa kanilang mga talapihitan, Aksyon Radyo Pangasinan. At hindi lamang yan, naka-live stream din ho tayo sa ating Facebook fan page at gayon din po sa ating YouTube. Sa ating pong YouTube live mga ka-aksyon. Tayo po'y naka-live stream na rin ho riyan mga kaibigan. Huwag yung kalimutan tutukan ho yan. Para po sa inyo mga opinion, kuro-kuro reaction, public service announcement, mag-text lamang o tumawag sa ating SUN number 0922-852-1161. Mamaya ho'y babasahin ho natin yung mga sulat ho ninyo, yung mga text messages ho ninyo, no? Bago ho tayo magpaalam. Nang sa ngayon, mapasaya ho natin yung mga listener ho natin, ha? Oy! Bangon kila, agagit na natatang mira, ha? Gising-gising na ho mga ka-aksyon. Dahil ngayon, holiday, maraming magsasamantala Aksyon Conrad ng panahon upang magpunta sa mga palengke, sa mga firecracker stall upang sa gayon, bumili na nga ho nitong kanilang mga paputok at nung kanilang mga gamitin ho bukas ng madaling araw. Yung tinatawag na medianoche Aksyon Conrad, At hindi lamang yan, nagiging mabenta na nga rin ho itong mga tinatawag natin na mga bilog na mga prutas dahil ayon nga ho dito sa pamahiin ng mga Pilipino, pampaswerte daw ang dala nito Aksyon Conrad, Mamaya, abangan ho ninyo mga ka-aksyon dahil umiikot ho yung mga Aksyon Radio reporters ho natin. Hindi ko alam kung nandiyan si Aksyon Claire ngayon, si Aksyon Joyce, umiikot ho ngayon dyan sa may Malimgas Market at titingnan ho natin, mga price monitoring ho tayo mga kaibigan kung magkano ho itong presyo ho nito mga prutas ho na ito. Samantala naman po mga kaibigan, mga ka-aksyon, uy! Nako. Ito na yung sinasabi ho natin, After ho ng celebration itong December 25, itong Christmas celebration, abay, eto na nga, umakyat na naman Aksyon Conrad, sumabog na naman. Etong kaso ng COVID-19 dito po sa Pilipinas, mga ka-aksyon. Yan po ay ayon po sa tala kahapon ng Department of Health na kung saan po, naalarma ho mga kaibigan, nakaka-alarma ho. Dahil biglang sumabog, biglang umakyat ho mga ka-aksyon, Etong bilang ho neto, May magtakin nyo mga kaibigan, yung sinasabi ho natin, mag-ingat-ingat ho kayo, di porke bakunado na ho kayo, wala na ho kayong problema. Ay, naapo. Eto mga kaibigan, papasukin ho natin isang ulat galing sa labas ng impilan. Galing kay Aksyon Freddy Fajardo. Aksyon Maga, Aksyon Freddy, please come in. Yes, Aksyon at malamig na Aksyon na hikam. At happy 125th anniversary ng itong kabayanihan ni Gato si Rizal. Ang lokal na pamahalaan ng San Carlos City ay nakikisa sa pagdiriwang nito at sa temang Rizal para sa agham, katotohanan at buhay. Sa official page ng City Information na kanilang inihayag na bilang bahagi ng taon ng selebrasyon ng anibersaryo ni Dr. Jose Rizal sa bisya ng Proclamation number 126 series of 2001, naway gunitay natin ang pagpapakasakit at kabayanihan ni Rizal sa pagkamit ng kasarian ng ating bansa. Pagkaliniin natin ang mga kalaman, binahagi niya tungo sa pagtuklas ng makabagong agham. Maging ang mga salitang kanyang sinulat sa winika na naging daan sa katotohanan at ang tapang na lumaban ng hindi dahas
upang makamit ang malayang buhay. At mamaya bago mag-alas 8 ng umaga, magkakaroon ng rape laying dito sa plaza ng San Carlos City sa bantayog ni Dr. Jose Rizal na inaasahan yan ay pangungunahan ni Mayor Ayoy Rizelio kasama si Vice Mayor Bugs Rizelio, mga konsyales at iba pang mga department head ng syudad. Mula sa gitna ng aksyon, Freddy Pardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Maraming salamat sa ulat na yan, Action Freddy Fajardo. Ayan ho mga ka-action na. At actually lahat ng mga LGU ngayon ay naghahanda rin ho, especially yung mga lugar na merong monumento ho nitong si Rizal, nagre-ready ho ngayon para sa gayon maglagay po nitong mga corona o nitong mga wreath doon sa kanyang monumento ho mga kaibigan. Maaga ho yan. As early as 6 a.m. may mga LGU na ho talaga na maglalagay ho niyan mga ka-action. Sa Dagupan City, I think it's 7 a.m. or 6:30 a.m. Yan na ho mga kaibigan. Samantala, kamusta yung mga ka-action natin? Diyan po sa may lungsod ng Ordaneta ho mga kaibigan. Abay, mantakin ho ninyo mga ka-action. Sibak! Sibak! Etong Poso Chief ng Ordaneta City. Etong si Palong Serapica po mga ka-aksyon. Etong si Francisco Serapica. Eto nga ho'y matapos ko na eto ho'y masabit na naman sa isa na naman pong eskandalo dyan sa lungsod. Pero this time mga ka-aksyon na huli sa camera. Huli cam etong si Poso Chief Palong Serapica. At eto na nga ho mga ka-aksyon, tinanggal na ho siya sa pwesto bilang executive assistant netong si Mayor Julio Ramy Paraino III. May mga nagtatanong ho sa atin, may kinalaman po dyan sa issue ho na yan mga ka-aksyon. At sige, ikuan ho natin ng konti yan mga kaibigan. Yan ay nangyari ho dito sa may Ordaneta City sa isang kalye ho riyan netong nakaraang araw na kung saan mukhang nagkaroon ho ng pagpapaalis dito po sa mga vendor ho rito mga ka-aksyon. Kaya ang nangyari ho rito mga kaibigan, nagkasakitan ho etong si Poso Chief Palong Serapica at etong buko vendor ho na ito mga ka-aksyon. Ang problema, nahuli po mga ka-aksyon. May mga netizen ho na nag-upload po online at yan ho ay nag-viral na po mga kaibigan. Kaya ito si Mayor Paraino, umaksyon na rin ho mga ka-aksyon. Tinanggal po sa pwesto etong si Poso Chief Palong Serapica. Sabi niya ho rito sa kanyang pahayag, sa aking mga kababayan dito po sa lungsod ng Ordaneta, isang nakakalungkot na pangyayari ang naganap kamakailan na kumalat sa social media sa pagitan ng ating Poso Chief Palong Serapica at vendor po ng buko. Hindi po kinokonsente ng inyong lingkod ang pang-abuso o pisikal na pananakit sa kapwa. Ang nagawa ni Ginoong Serapica ay taliwas sa tungkulin bilang kasapi sa lingkod bayan at tahasang paglabag sa civil service law. Agaran ko pong pinatupad ng batas at tinanggal si Ginoong Serapica sa tungkulin. Ang pagtanggal sa kanya ay magiging halimbawa at magsisilbing aral at babala sa lahat ng kawani sa aking nasasakupan. Pero mukhang kanya Mayor Ramy, mukhang itong mga netizen mainit pa rin ang ulo dito kay Manong Palong Serapica. Gusto nila na makasuhan po etong mama sa halip lamang po na tanggalin po sa serbisyo. Alam nyo mga ka-aksyon na, to be fair naman ho, etong si Mr. Serapica mukhang matagal na rin ho narinig ito mga ka-aksyon. Remember sa Ordaneta noon, di ba? May mga may nagkagulo rin ho dyan between the Poso and etong mga ambulant vendor. Isa rin po ito mga kaibigan sa nag-trending po noon, yun lang, hindi nakuha po mga ka-aksyon sa camera yung nangyari. Pero mukhang pinag-iinitan din. Ito si Poso Chief Palong Serapica. Pero ayan na ho mga kaibigan, nahuli kam po, buti na lang nahuli kam na, dahil malay mo, ginagawa na ito noon pala, di ba? Malay mo lang, di ba? May sinasaktan pala to, nahuli kam po pala ngayon mga ka-aksyon. Ayan, tanggal, sibak sa serbisyo, etong mama, So, Manong, sana po Mayor Paraino, makasuhan din po. Ayon nga po sa ating mga netizen, hindi lamang po basta sibak sa tungkulin dahil that is a blatant disregard sa civil service law, di ba? Nanakit ka ng kapwa, that's physical injury. Depende ho, dun sa may buko vendor, kung ito po magsasampa ho ng kaso o hindi, tingnan ho natin mga kaibigan, abangan ho natin ang susunod ho ng mga kabanata, may kinalaman ho riyan.
Maaksyong umaga kay Manong Sal de Bruan. Uy! Nako, maaksyong umaga sa iyo, Manong, ha? Sige, thank you very much. Ay, si Jose Rizal pala ikwan, ha? Ikaw pala ay pinanganak sa araw ng kamatayan nitong si Manong Jose Rizal ng Manong Sal de Bruan, ha? Sige, ingat ka dyan, sir, ano? Have a great day. Have a special day. And of course, have a safe day din, ho. Samantala naman mga ka-aksyon, tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating mga balitaan ho mga kaibigan. Hoy, ang Okta Research Group nagsabi na rin ho na etong pagtaas ng kaso ng COVID hindi lamang daw holiday uptick. Ibig sabihin, there is really something wrong. Sige mamaya, babalikan ho natin yung detalye ho na iyan mga ka-aksyon. Samantala naman, dito naman po tayo sa ating mga balitang lokal po mga kaibigan. At sa ating mga lokal na balita, uy, nako, dyan din sa may ordineta kahapon, may disgrasya ang naganap po riyan mga kaibigan. Balita ho natin medyo okay na ho yung kalagayan po ng mga na-disgrasya ho riyan. Sana ox na ox lang ho tayo riyan mga ka-aksyon. Kaway-kaway din ho sa mga ka-aksyon ho natin dyan po sa may bayan ho ng Bayambang. Kamusta ho kayo dyan sa bayan ho ng Bayambang partikular? Dahil sa may barangay Cadre site, nakatutok na raw sa ating ngayong umaga. Kabango-bangon Daksyon Conrad, Mangkakapilara, Mando ng Laradaksyon Radio Pangasinan. Maaksyong umaga po sa inyong lahat ho riyan. Uy, maganda, may kapaksyon Conrad Kasi oras tayo na, alas 6:08 Okay, Mancomer Health ni Magano, Umpawil. Swaksyon Radio, Balitang Bayan, numero ka sa Balban, Imperial Paimano. This time check is brought to you by ACS. Sa ating Kapaskuhan, ang masayang paggunita sa pagsilang ng ating dakilang tagapagligtas, ang ating Panginoong Jesucristo. Kumpara nung nakaraang Pasko, kung saan nabalot ng lungkot at pangamba ang buong mundo dahil sa pandemya, ngayong Pasko ay ramdam natin ang panunumbalik ng sigla at saya dahil sa magandang bunga ng ating disiplina, sakripisyo at pagkakaisa laban sa COVID-19. Mga kabalayan, kailian, ito po ang aming handog sa inyo sa Kapaskuhan. Ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng walang humpay at walang kapagurang tunay at tapat na serbisyo para sa inyo, sa inyong pamilya at para sa ating minamahal na probinsya. Mula po sa aking pamilya at sa buong provincial government ng Pangasinan, binabati po namin kayo ng isang Napakinggan natin ang mensahe ni Governor Amado Pogi I. Espino III kasama ang provincial government employees. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Tunay na masaya ang pagdiriwang natin ng Pasko kung kumpleto at sama-sama ang buong pamilya. Nagmamahalan, nagbibigayan. Siyempre mahalaga rin na malayo sa anumang uri ng karamdaman sa Kapaskuhan. Huwag nating kalimutan yan. Mag-SED Panyawan Plus araw-araw. SED Panyawan Plus, nagpapalakas ng immune system at mainam sa mga pinahihirapan ng mga sakit na diabetes, myoma, osteoarthritis, goiter, gout, rheumatism, dysentery at marami pang iba. Mag-SED Panyawan Plus araw-araw para siguradong malakas ang katawan pagsapit ng Kapaskuhan. SED Panyawan Plus, gawa ng SED Marketing. Basta SED Marketing, tatak magaling. Mga liwak per dishwashing liquid, amoy kalamansiya, 1,000 pesos. What? Kay by doctor's fees, tan antibiotic.
Nisis, no kalamansi at dishwashing liquid so anapan mo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Ang gano kalamansi no lemonitan, parehon walay antibaktutan. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo, tan bakterya. Oh, di ba naklat kalamansin, wala antibakto. Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sariling koneksyon na danom od abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall, Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay, Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Mag-champion, Supra Power na. Mura siya. Tanggal pa, Max Mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Masantos tan maaligwas ya agaw at si kayon amin at ateng tan agagik. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mejia, kasama ng aking buong pamilya. Ngayong Pasko, naway mapuno ang inyong tahanan ng pagmamahal at ligaya mula sa inyong pamilya at mga minamahal na kaibigan. Binabati ko po kayo ng mapagpalang Pasko at manigong bagong taon. Ngayong Pasko, naway maghari ang pagmamahalan at kapayapaan at magkaisa tayo tungo sa isang mapayapang kinabukasan. Loren Legarda po, bumabati ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Asahan ang maayos at dekalidad na serbisyo ng San Carlos City Water District. Katuwang ang Prime Water San Carlos, tuloy-tuloy ang paghahatid ng malinis na tubig sa bawat kabahayan dahil ang tubig ay buhay. Anumang mga problema o mga katanungan sa kanilang serbisyo, maaring tumawag sa telepono 634-1035-955-5748 o sa Customer Care Department 0925-564-1552 o magsadya sa kanilang tanggapan sa Burgos Street, San Carlos City. San Carlos City Water District, lalong pinatibay ng Prime Water San Carlos. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies.
highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Akin ma-commercial kayo Aksyon Radyo, ah? Ganyan talaga mga kaibigan. Kapag number 1 AM radio station, talagang napakaraming nakikinig. Napakarami ring advertisers, no? Anyway, mga Aksyon Radyo, sa natin ngayon umaga, alas 6:07. Babalik ko ang Aksyon Radyo Balitang Bayan, numero ng Morning Edition. Kasama niya pa rin, huwag niya nalaman sa tuwatan patabatakin ko araw. Siya na ikabisa na masyon sa ating Master Control. Aksyon Conrad Alvarez pa rin. Okay, Maksyong umaga kay Manong Chris Galang, sir. Maksyong umaga, ha. Ito si Sir Chris Galang, napakasipag nito mga riders ko natin ngayong umagang ito, no? Alam mo, Aksyon Conrad, ha. Ito mga nabudol ho nito mga 12-12 sale na to at kung ano-ano pa rin sa Lazada, ha. Ayan, ha. Double time to mga riders ko natin ngayong araw, ha. Sir Chris, ingat-ingat kayo. Alam ko medyo marami-rami kayong dalhin, ha? Marami-rami kayong i-deliver ngayong araw. Yung mga courier natin sa may Lazada, Shopee at iba pa, ha? Pero syempre, huwag niyong kalimutang maghinay-hinay mga sir, ha? Ride safe mga ka-aksyon, ha? Yung mga courier ho natin, nako'y ginagalang ho namin kayo, no? Maraming salamat sa inyong paglilingkod. Mula sa mga ka-aksyon yung suki rin ho na mga online shopping malls na yan, ha? Anyway, pabalikin ko natin mga ka-aksyon ng isang ulat galing kay Aksyon Freddy Fajardo. Mga Aksyon Freddy, please come back. Yes, Maksong umaga muli Aksyon na Hikam, retired Philippine Navy arestado sa pag-iingat ng illegal na baril sa San Carlos City. Posibleng mag-New Year sa loob ng piitan ng retired Philippine Navy na kinilalang itong isang 67 anyos na kinilalang si Domingo Aquino Ipaningbatan. Ito ay may asawa, retired Philippine Navy at residente ng Barangay Mabalbalino, San Carlos City. At sa ulat ni San Carlos City OIC Chief of Police Lieutenant Colonel Luis Ventura Jr. alas 5 ng madaling araw kamakalawin nagselbi ng search warrant at pinalabas ng RTC Bus 56 San Carlos City laban sa suspect hinggil sa paglabag sa Republic Act 10591 Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation na ang kanyang mga tauhan na pinangunahan ni Police Lieutenant MacArthur Ato at kasamang ilang barangay official sa lugar ng halugugin ng bahay ni Aquino kung sa'y nasamsam ang isang kalibre impactor semi-automatic 12-gauge shotgun. At dahil wala ito na ipakitang kaukulang papeles ay inaresto ito at ngayon nasa custodial facility ng San Carlos City PNP at naharap sa kaukulang asunto. Mula sa gitna ng Aksyon Freddy Fajardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radio Live Report. Maraming salamat sa ulat na yan, Aksyon Freddy Fajardo. Matibay may pagtugto Aksyon Conrad, ha? Shotgun, semi-automatic shotgun. Ha? May naralod sa may imbalita na ng Aksyon Freddy. Alure mo ta na, lakas-lakas na baril yan, ha? Ay nako, mas grabe to Aksyon, mas grabe tong balitang ito Aksyon Conrad, ha. Alam niyo ba, binasura ho ng korte mga kaibigan itong kaso isinampa laban po kay Kerwin Espinosa, kay Peter Ko at sa iba pa. Mantakin mo yan Aksyon Conrad, ha. Ito mga self-confessed. Alam mo si Kerwin Espinosa Aksyon Conrad, di ba ito yung nagsabi na mismo, di ba? Self-confessed ito na drug pusher talaga. Pero ito, ibinasura ho mga kaibigan, ha, ng Makati Regional Trial Court ang kaso laban sa self-confessed drug distributor o drug pusher na si Kerwin Espinosa at iba pang kapwa niya akusado sa kaso na may kaugnayan sa umunoy kalakalan ng illegal na droga. Bamantakin mo yan, ha? Sa 13 pahinang desisyon, kinatigan daw ng Makati RTC Branch 64 ang demurrer to serve to evidence na inihain ng kampo ni Espinosa, Lovely Impal, Wu Chuan Yuan at pagbasura sa motion to dismiss ng demurrer to evidence na inihain naman ni Marcelo Adorco. Ang kaso ay kaugnay sa umano'y sabwata ng grupo ni Espinosa sa illegal drug trade.
Ayan po mga kaibigan, hindi rin kumbinsido ang korte. Ito ito matibay. Hindi rin daw kumbinsido ang korte sa testimonya ng mga pulis para patunayan ang aligasyon laban sa grupo ni Espinosa. Mantakin mo yan. O narito kinasuhan ng DOJ si Espinosa kaugnay sa umano illegal drug trade sa Eastern Visayas. Si Espinosa ay anak ni dating Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa Sr. na nasawi sa loob ng kulungan noong 2016 matapos umanong manlaban sa mga pulis. Kasama ang nakatatandang Espinosa mga lokal na opisyal na nasa listahan ni Pangulong Duterte na sangkot umano sa illegal na droga. Naaresto ang nakababatang Espinosa sa Abu Dhabi noong November 2016 at sinasabi ng PNP AIDG na umamin umano ito sa pagkakasangkot sa kalakalan ng illegal na droga. Ay, luri mo tan action Conrad mabata-batar. Alam niyo, self-confess to, no? If I'm not mistaken, Action Conrad, di ba? Lumabas pa ito sa Senado noong nakaraan, di ba? Pinatawag din sa Senado, di ba? Ayan, Action Conrad. Umamin. Ako yung nag-distribute. Kinuwento nga yung kalakaran ko nila sa pagbenta ng illegal na droga. Tapos, ayun, hindi pala self-incriminating yung mga ganun, Action Conrad. Kahit under oath itong mama, hindi pala self-incriminating yung kanyang binanggit. Ayun, binasura ng korte, Action Conrad. Lori mo, tana. Hay nako! Sige, oo na lang tayo dyan. Ano ba naman po yan, Ay, etong mas matindi ho mga kaibigan. Ito, good news naman tayo ng konti, Remember nung nakaraan, etong PhilHealth, o itong mga private hospitals, itong FAPI, na tinatawag natin, yung Private Hospital Association of the Philippines, hindi pa binabayaran ng PhilHealth ito mga private hospital members. Kaya ang nangyari, magwewelga dapat sila ng January 1. Starting January 1, ang plano dapat nito mga private hospitals magkakaroon ng PhilHealth holiday na tinatawag ho natin. Pero ito latest po na galaw ng PAPI mga kaaksyon, sinuspende ho nila ang PhilHealth holiday na sisimulan sana ngayong January 1. Ayon kay Dr. Jose De Grano, ang Pangulo ng FAPI, hindi raw muna nila itutuloy ang planong PhilHealth holiday dahil na rin daw sa kahilingan ng grupo ng mga pasyente at ng mga concerned citizen. Una lang nagplano ng mga private hospitals na ipatupad ang PhilHealth holiday mula January 1 hanggang January 5 kung saan hindi muna sila tatanggap ng PhilHealth deductions para sa health services. Ito ay bilang suporta na rin anya sa mga pagamutan na nagpoprotesta sa mga claims na hindi pa rin nababayaran ng PhilHealth. Maalala na ang mga PhilHealth claims ay lumobo sa panahon ng COVID-19 pandemic. May ilang health institutions na rin ang nag-una nagsabi sa target nilang hindi muna tumanggap ng PhilHealth reimbursements matapos na maantala ang pabagbayad sa kanila dahil ngayong panahon ng pandemya. Alam mo, di ba sa Iloilo, di ba? May 7 ospital ho riyan na hindi na tumuloy, hindi na nila nakipag-friendship sa PhilHealth, Action Conrad. Dahil itong mga to, hindi po mabayaran ng PhilHealth. Lumobo yung utang. Ang nangyari, itong mga private hospital na ito, kailangan nila ng funding. Kailangan namin ng pera, pre. Kailangan kami ng pera para paikutin itong hospital namin, itong operasyon ng pagamutan namin, di ba? Unlike public hospitals na, kahit malugi yan, okay lang. Bakit? Kasi gobyerno nagpapatakbo. Gobyerno bibigay ng pera ko riyan. Virtually, hindi maubos na ng pera yung gobyerno kasi may budget talaga para dyan, di ba? Itong private hospital, ibang usapan ho ito mga ka-aksyon. Itong private hospital, limitado lamang pumpulo panso neto. Paiikutin ho dapat nila yan. Hindi lang yan. May pasweldo pa ho sila sa mga tao ho nila, di ba? Mag-expand pa ho yan. May mga proyekto pa ho yan kung ano-ano mga ka-aksyon. Limitado na nga lang ho yung pera ho nila, nababawasan pa. Bakit? Kasi yung iba, pasyente ng PhilHealth, Yung iba ho, may PhilHealth claims. Paano kung dialysis yan? Action Conrad, medyo malaki yan, di ba? Magkano ba per session ng dialysis? May idea ka ba kung magkano? Yung iba, 2.5 mura na yung 2.5 Yung iba, 4.5, sumisingko, di ba? Kada session yon, di ba? Imagine mo yan, chargeable to PhilHealth yung mga yan. Buti kung itong PhilHealth, mabilis magbayad. Ang problema kasi, with this pandemic mga ka-aksyon, etong PhilHealth, lumobong utang. Bakit? Number 1, swab test, di ba? Remember, Richard Gordon, di ba? Red Cross. Hanggang ngayon, hindi po nababayaran ng buong utang ho ng PhilHealth sa Red Cross. Pangalawa, etong mga pagamutan ho na kung may nagkasakit ho ng COVID-19, charge to PhilHealth po mga kaibigan. Ilan po nagkakaroon po ng sakit na COVID-19? Tina-charge sa PhilHealth. Di ba sakit din, di ba? Imagine ho ninyo yan mga ka-aksyon, Kaya ngayon, etong PhilHealth, hindi agad-agad makapaglabas-labas ng pondo.
Dahil may mga kung ano-anong red tape pa ho na sinusunod po riyan. May kung ano-ano po ho mga batas na sinusunod po riyan. Natan sa nagagawa natan, nabunta bunton sa PhilHealth natan, agda nababayaran niya tampol. So, utang da at sa private hospital, natan, irayang private hospital natan, so, man pa ka problema. So, silang nauubusan ho ng pera. Hanggang eventually, we can no longer spare. Wala na ho kaming pera, pang sweldo na itong mga to, di na nga namin makapag-expand dahil kulang na yung pera namin, di ba? O kaya yung 7 hospital po dyan sa may Iloilo, nag-withdraw na ho sa PhilHealth, umatras na ho. O ngayon, eto, may reklamo pa ho itong mga private hospital po na iba sa buong bansa mga kaibigan. Hindi pa nababayaran mo yung utang sa kanilang PhilHealth. Kaya mag-PhilHealth holiday po itong mga to. Kaya ang problema, eto, suspendido yung kanilang PhilHealth holiday. Di makakakin ko natin dyan, ano? Sige. Hay nako, grabe ano. Alam mo yan ang problema, Action Conrad, kapag gobyerno. Hindi lang PhilHealth kapag gobyerno ang katransaksyon mo, Action Conrad, talagang medyo matagal talaga, no? Kapag may mga ganyang uri ho ng transaction talaga involving money. Hindi naman sa may corruption na nangyayari. Ibang usapan ho yun, no? It's just that napakaraming proseso sa gobyerno when money is involved. Napakaraming kaliwat kanan ho ng mga clearance, pirma at kung ano-ano pa ho. Yan ho sana, bukod po doon sa possibility ng corruption, sana maayos din po ng mga taga-gobyerno, no? Yang ganyang uri ho ng proseso. Ba'y mantakin mo, Action Conrad, may ilang mga gobyerno, ano? Ito, kakapit ka lang ng blinds, May iba, magkakabit lang ng blinds, Iba magkakabit lang ng kung ano-ano, ng mga equipment lang, mga technical mga equipment lang, basta mga computer, kung ano-ano, Abay, umaabot pa ng 5 years bago sila bayaran ng gobyerno, di ba? Buti ngayon, meron ng PhilJeps, di ba? Buti ngayon, may ganun na, yung mga bidding na. Kaliwaan na ho yung bayad mga ka-action. Kung minsan yung iba walang ganun. Kaya medyo matagal ho talaga yung bayaran ho, may kinalaman ho riyan pag nagkautan ng gobyerno sa inyo, no? Although sure na babalik yung pera sa inyo, pero matagal magbayad, di ba? Ay, Maxyo Umaga kay Madam Delia Cabais, nakatutok ko sa ating ngayong umaga. Maxyo Umaga sa inyo. Thank you very much sa inyong pagtutok po sa Action Radio Pangasinan. Kay May Perez Catan at kay Madam Rose Montemer Pasyon, nanonood ho sa ating ngayong umaga. Maxyo Umaga po sa inyo. Thank you very much. Ingat po kayo palagi ho riyan. Ang Department of Health ititigil na raw ho nila ang pag-post ho nila ng COVID-19 update simula January 1, 2022. Baluriyutan, Yan po ang kanilang inihayag po, mga kaibigan, At kahapon po, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, na hanggang December 31 na lang daw yung araw-araw ho na paglalabas ng case bulletin at ng COVID-19 CTREP ng naturang ahensya. Sa isang pahayag, sinabi ng DOH na ang tracker ay magkakaroon daw ng daily update ng 4 p.m. at makikita ito sa website na doh.gov.ph/COVID-19 tracker. Gayunman, ilang mga senador ang tutol sa naturang plano ng DOH at ginit nila na mahalagang mabigyan pa rin ng impormasyon ng publiko sa sitwasyon ng COVID-19 sa bansa. Ang isa sa mga tumututol ho riyan ay walang iba kundi itong Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri. Sinabi naman ni Senator Joel Villanueva na ang daily COVID-19 bulletins ay nagsisilbing paalaala umano sa publiko na hindi pa tapos ang problema sa pandemya kaya dapat pa rin umano sumunod sa mga safety protocol. Ay nako, bakit kaya ano ba dahilan ng PhilHealth tuloy ng DOH kung bakit hindi na sila magkukuha ng update starting next year next January 1, 2022 Sana sinabi ho ng DOH, mga kaibigan, itong kanilang dahilan na para naman ma-justify ho mga ka-aksyon. Bakit di nila pinapasok? Di na nila i-update ko ng araw-araw, di ba? If you could remember, di ba, umaga, I think that's 10 a.m. or 11 a.m. Etong si Undersecretary Maria Rosario Berhere nagla-live po sa Facebook, at nagbibigay ho ng update. May kinalaman po dyan sa mga daily updates ho ng Department of Health. Ilan yung bagong kaso ngayong araw, ilang laboratories na nagsubmit o hindi, di ba? Yan po yung ginagawa ko nila. Pero ititigil na raw nila yan come January 1, araw ho yan ng Sabado, mga ka-aksyon. Antayin ho natin kung ano sunod na mangyayari po yan, mga ka-aksyon. Kung anong next update ho ng DOH. May kinalaman ho sa bagay po na yan. Oy! Alas 6:30 Action Conrad. Mancover sa Tilmegano. Umbayan sa Action Radio Balitang Bayan numero kasabalibal. Pero pa mano. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World Class Quality.
This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang tubig ay buhay. Pangalagaan natin ito. Panatilihing malinis at maayos ang daloy nito. Ang mensaheng yan hatid sa inyo ng Binmalay Water District. Kung meron man kayong alam na mga illegal na koneksyon o mga tumatagas na tubig mula sa kanilang tubo, ipagbigay alam sa kanilang tanggapan. Sa Luna Street, Poblasyon, Binmalay, Pangasinan, sa likuran lamang ng Municipal Public Auditorium o itawag sa telepono 540-0054 o 540-0058. Binmalay Water District. Chismisan sa tagulan. Polong mabango, pero pantalong mabaho. Mabaho! Panlabas na dinawni, pero pambahay ay stinky. Mabaho! Pantulog na fresh, pero bedsheets na amoy kulot. Mabaho! Ikaw ba to? Ako? Magbangong buhay ka na. Wag choosy, lahat ni Downy. Downy kontra kulob. Deserve ng buong labada ang triple protection from musty smell, moldy smell, and bacteria. Fresh! Wala nang mabaho. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat, Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin. Sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senator Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kooperativa. Salamat, Senator Migs, sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Migsubiri po, tuloy-tuloy lang ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. This is a faded version. Every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Kamusta po sa inyong lahat? Ako po si Dr. John D. Flavier ng Kabayan Party List. Kabayan ho, dahil sa kapaskuhan ng bayan ngayon, kaya napakahalaga na naaalala natin ang mga pangangailangan sa Pasko. Hindi lang ang mga regalo, kundi manatiling malusog tayo, ang ating kalusugan, yung ating mga tahanan at pabahay ay andyan pa rin. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Katapusang ligaya, walang hanggang pag-asa, pagdiriwang nakasama ang pamilya. Yan ang aking hiling para sa inyo, mga kababayan ko sa ika-4 na distrito dahil unti-unti na nating nalalagpasan ang pandemyang dulot ng COVID-19 virus. Kaya't sana'y masaya at nagkakaisa tayong lahat ngayong Kapaskuhan. Subalit alalahanin pa rin natin ang mga minimum health protocols upang ganap nang mawala ang COVID-19 virus. Have a healthy Merry Christmas and a very safe, prosperous New Year. Ang mensahe yan mula kay Dr. Jerry Rosario ng 4th District ng Pangasinan.
Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain technology. From A to Z ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Ang Pasko ay panahon ng pagbibigayan, pagmamahalan at higit sa lahat pagpapasalamat sa ating poong may kapal para sa lahat ng mga biyayang pinagkaloob sa atin. Lagi po sana tayo magpasalamat sa lahat ng mga biyayang ating natanggap, hindi lang ngayong panahon kundi sa lahat ng oras. Bagamat nakaranas tayo ng mga pagsubok sa ating buhay, ay huwag tayong panghinaan ng loob dahil sa kabila nito'y mayroong darating na mas magandang bukas sa atin. Ako po si James Bautista Tirado from Malasiki, Pangasinan, na bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Alas 6:37 na kabuwasan. Ayan, tinawag Aksyon Conrad. Testingan tipa, Wala. Ang gapo. Gapo, Gapo yung papoy lang, Agaman pipid ba ka, sige na, ani. Galawang tila na, ani, Nagbabalik po mga kaibigan ng Aksyon Radyo Balitang Bayan, numero ng Morning Edition. Kasama niyo pa rin, Aksyon Ika Marcela Pasyon. At sa ating Master Controller yan pa rin, Aksyon Conrad Alvarez pa rin. Text kila bata 0922-852-1161 na gunuyan at basan tayo natin text messages nyo, Relax kila bat agagi. Maaksyong umaga rin natin kay Madam Delia Cabayes, nakatutok sa atin ngayon. Kay Sir Chris Gala, Madam Camille Grace Manacan, Aksyon Bioli Valdez Brer, Madam Delia Cabayes, Daldi Bruan, May Perez Catan, Rose Montemayor Pasyon. Madam, maaksyong umaga. Thank you very much for watching po, Congratulations pala sa mga ka-aksyon natin nakapasa doon sa may anong tawag doon, CPA Licensure Examination, nilabas po yung resulta kahapon, bandang alas 8 ng gabi, Abay, mantakin mo, out of 1,454 na nag-exam ng CPA Licensure Examination, walang 318, talon lasos, 18 labat, so pinmasa sa ating examination. Mairap Aksyon Conrad, CPA, ang tamo latay CPA Aksyon Conrad, nang babangil sa kinalitan kwarta, debit, credit, kupit, di ba? Hoy, joke lang, Joke lang po sa mga kaibigan nating accountant ho riyan, Ayan, kapag ikaw ay naging CPA, Certified Public Accountant, ayan na, mainumay sa mathematics, Aksyon Conrad, debit, credit, kupit. Joke lang ulit, Ay, nako. Ay, nakakatuwa lang Aksyon Conrad dahil itong mga ka-aksyon natin, nakapasahurian. Hindi naman takin mo, ang lit na ng bigan na nakapasahurian, Yan sa mga ka-aksyon ho natin, Tinan mo, 318 out of 1,454 in an exam, di ba? Ayon po dito sa ating nakuha rito, inanunsyo na ho nila, gagawin via online na registration para sa paglabas ng professional ID card nila at certificate of registration mula February 2 hanggang February 8. O, yan na may maganak itan, Dagal nyo, ipawayda sa registration na professional ID card nyo, tan certificate of registration para sa pinmasad sa ating CPA Licensure Examination no February 2 hanggang February 8 next year ni. At kayo mapaga man celebrate kita na. Ayan po mga ka-aksyon. O sige, mga aksyong umaga, congratulations sa mga pumasa ho diyan sa may CPA Licensure Examination. Mga umaga kay Sir Mel Arquines, Sir Mel, dyan sa may Santa Barbara, mga umaga Arquines family. At kay Boss sa Marcansino, ayan, mga umaga rin ho sa inyo, Maraming salamat po sa inyong panonood, sa inyong pakikinig. Dito po sa Aksyon Radyo Balitang Bayan, numero ng Morning Edition. Tanay si Madam Lori, good day, sir. Dulugayan ko si Jimmy Balagot. Gayon din si Rose Pasyon. Ayan, thanks po from Lori Parsan dyan sa may Pusurubyo. Yung mga ka-aksyon natin sa may Pusurubyo, kamusta ho kayo riyan, Medyo maginaw din ho riyan, mga kaibigan, ingat-ingat po riyan mga ka-aksyon. Atin natin mga latest na balita ho natin mga ka-aksyon, Abay, mantakin ho ninyo, dyan sa may, sa may Pasig, Aba, may 200 employees ng Pasig, magkakaroon doon ng taas sweldo. May mantakin mo yung Aksyon Conrad, Sana all, tumataas ang sweldo. Yee! Tulaya. Ay, nako.
Hoy, ano palang almusal ho ninyo dyan mga ka-aksyon, ha? Alam mo ba mga kaibigan, dyan po sa may, sa may, anong tawag sa nabanggit natin lugar na karin, pinag-uusapan isang araw, alingkuhan ng kula, ha? Walay patututo tayo sa Conrad, ha? Oo, di ba walay pantutuntungan tayo sa ata na may kinanim ba nagyagaw, alingkuhan ng kulabalot na may pantutuntungan tayo, ha? Ay, kawaon, sayang. Ay, nako. Ay, ito pala, ha? Mga ka-action ho natin dito. Nako, text message lang ho. Text lang ang 0922-852-1161. Sabi dito, Sir, ma-action umaga. Antoy agawan sa tay hepe na ordaneta pilposo, Sir. Antoy depensa to ni paakar sa may ginawa to, Sir, yung pampuni dito at buko vendor. May babagayo na naman, Sir. Sorry, late tuner. Ay, actually, ito mga kaibigan, ano? Gusto ko maging perho tayo, may kinalaman sa bagay po na ito, ha? Nagbigay ng pahayag itong si Manong Palong Serapika, ha? Ito sinabi niya, reply niya, depensa niya, no? Sabi niya rito, ilang beses na raw niya pinagsabihan, 3 beses na raw na na-impound at sinabihang huwag magkalat sa may La Chica Street. Na-release at yung pinakahuli ay dahil namatay yung mismong may-ari, 12 na motor na kargado ng buko. Lahat daw walang license, isa lang meron. Due for humanitarian reason, na-release without paying penalties at nag-promise yung babaeng may-ari na pag meron kapang mahuli na pakalat-kalat, huliin mo. Yun ang sabi ng may-ari. Si Aling Presi ang pangalan at may nag-text na concerned citizen na nagkalat na naman ang mga nagtitinda sa mga bawal na lugar kaya pinahuli ko. Nung nag-uusap na kami ni Aling Presi, mataas na boses, bakit daw ganon? Siya mismo nagsabi na kung may makita ka nakayat sa una, ayan. But siya hysterical agad sa usapan, pwede naman malumani at ang pinakasimpleng usapan lang naman ay bakit nila ginamit ang pangalan ko na umabot pa sa kaalaman ng ating mayor. So impression po ng mga poso, may protection sila. Yan ang totoong pangyayari. Sorry sa nagawa ko. Aminin ko na nakasakit ako. Ayan, sabi ni Poso Chief. Ano? Pero, yung tao na anak pala ni Manang ay harang ng harang sa paliwanagan namin. Ayan, sabi niya rito, pinayagan ko na nga sila na magtinda sa may ambasador para di sila makasagabal sa traffic. Pasaway naman sila. Yung 3 na kariton nila mismo andun sa kabiganan na bumper to bumper ng traffic. Ayan ang sabi, maximum tolerance. Kung i-provoke ka naman at ang masama yon, exempted sila sa huli dahil sabihin nila pag-aari daw ni Palong. Ayan po mga ka-aksyon, Etong depensa ho netong si Francisco Serapika, eto ho yung Poso Chief ho, no? Na dinisiplina ho netong si Mayor Rami Parayno, tinanggal niya ho na sinibak niya as executive assistant ho niya dyan po sa may ordaneta matapos na itong manuntok ng isang buko vendor dyan po sa may La Chica Street sa may lungsod ho ng ordaneta ng isang araw. Alam nyo, ang atin lang naman ho mga ka-aksyon, ano? Whether you are being provoked or not, remember, public servant po tayo first and foremost, no? If you are a public servant, according to the civil service law, maximum tolerance. Yan po ang kailangang ipairal. Although naintindihan ko naman to si Manong Palong, ano? Dahil ng Action Conrad, kapag nababastos ka na talaga, kung minsan nag-iinit ka talaga Action Conrad, di ba? Kapag medyo ikaw ay binabastos na, hindi na ginagaling otoridad mo, ang nakalaital-talok, di ba? Talaga naman minsan makakapuniti lang talaga. No? Nakakalungkot tong si Manong Palong hindi na nakapagpigil sa kanyang sarili at ayun na, naupakan na niya etong isang buko vendor ho riyan. Yun lang, nagkataon, may camera na po sa social media. Ayun, kitang-kita ho ng lahat po mga kaibigan. So let this be a lesson para sa lahat. No? Hindi ko sinasabi masamang tao si Manong Palong. Ano? I've known him matagal na, kailan ko si Manong Palong. Medyo may pinagdaanan na rin kami dyan. Medyo nagkakilala na rin kami niya noon pa, no? Pero mga ka-action, he's a good man. Yun lang talagang natamaan lang talaga tong mama, ano? Talagang na-provoke lang tong mama, no? So let this serve as a warning sa lahat po ng mga public servants ko na nandiyan, especially sa mga nasa ground talaga, yung mga nasa ibaba, yung mga poso, yung mga pulis na nagpapatrolya, yung mga barangay tanod, barangay kagawad, lahat ho riyan, ano? Maximum tolerance po kayo mga ka-aksyon, kahit ang gano agaylay in kasyapang tuti katungtong nyo, ang gano ano lang talaga sa ulo to, ipapatugla at pader, maximum tolerance din siya agagit na natatang mira,
Yan po yung pinakamahalaga po. First and foremost po yan na kinakailangan sundin ho ninyo as on-ground public servants. Ay, maksyong umaga kay De Guzman Likiluwag. Ganda ng pangalan na itong mama. Sabi rito good morning po mga ka-action. Pabati po si Ate Rachel De Guzman Manuel. Ayan, sige. Rachel De Guzman Manuel, maksyong umaga, pinapabati ka ni De Guzman Likiluwa. Sana okay ang kalagayan mo. Ayan, okay, sige. Magandang magandang bagay ang hindi nyo kinakalimutan niya, mga kaibigan ho ninyo. Ay, siya nga pala mga kaibigan, ang yamang holiday ho ngayon, naasahan ho ninyo sa Dagupan City, magkakaroon po ng traffic build-up. Shout out din po dyan sa may Binmalay, especially dyan sa may, alam mo yung Lampas Bangsa Lacson Conrad, medyo matindi na ho yung traffic ho riyan kapag ganitong oras, Ay, mga ka-action natin na nag-commute, malengke ho, no? Iriagagaan nyo na ho mga ka-action, Dahil alam namin, mamaya ng konti, medyo matatraffic na ho ko rin sa lugar ho na yan, At sa Dagupan City naman, nako, itong problema action Conrad, si Boss Rob, si Poso Chief Robert Christopher R.P. Mejia, sir, ma-action umaga po sa inyo, no? Panawagan ko lang, dito sa may Galban Street, kapag medyo mataas na yung araw dito, may pagkarami-raming tricycle action Conrad, no problem ho riyan, Dahil yan ay kailangan talaga. Especially na yung holiday rush nga, sinasabi ho nila, no? Pero kasi yung iba, medyo out of line na ho yung ibang mga sasakyan ho rito, imbes sa single file lang ho itong mga tricycle ho riyan, ayun, nag-double parking na itong mga mama, Sir Robro, pakicheck naman po itong Galban Street, Dagupan City, O minsan kasi hindi lang kami, kundi may iba rin ho ng mga sasakyan na napeperwisyo ho dahil sa ibang mga sasakyan po nandyan na hindi po maayos ng pagkakaparking. Sir Rob, maksyo umaga po sa inyo, sir. Sana mapakinggan ho ninyo itong kahilingan po natin. Uy! Magano? Alas 6:47 na nakabosan. Umpawil tayo. Man commercial tayo. Magano? Aksyon! Radyo! Balitang Bayan! Si Annalyn Bacotoy, nakaiwas sa nakatakdang operasyon, pinagaling ng SED Panyawan. May sis ako sa matres. Nung nagpa-check up ako, ang sabi, napalibutan na daw ng sis yung matres ko. Tapos, schedulean na ako na maoperahan. Kasi dinugo na ako 3 months. Tapos, nakinig ako sa radyo. Kasi doon ako sa Davao noong nangyari na yun. Maano daw yung Panyawan, kaya sinubukan ko na rin. Malay ko kung mawala yun, di wala nang operasyong mangyayari. Tapos, pag inom ng Panyawan, 1 linggo, wala na siya, okay na siya. Pasalamat po ako sa Seed Marketing na invento tong gamot na to na talagang nakatulong talaga sa mga mahihirap. Annalyn Bacotoy, San Nicolas Tres, Green Valley, Bacoor, Cavite. Basta SED Marketing, tatak magaling. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Dashing through the snow. Pakinggan natin ang mensahe ng pagmamahal ni Congresswoman Rachel Baby Arenas. Merry Christmas po! Mula sa aming puso at sa puso ng aking buong pamilya, hiling po namin ngayong Pasko na kayo po ay manatiling ligtas, na ang inyong mga selebrasyon ay puno ng pagmamahal at kasiyahan, at ang susunod na taon ay magdala ng pag-asa, pagbangon at pag-angat para sa bawat pamilya ng Tercero Distrito at ng buong bansa. This coming year, I hope with my heart of hearts that it will be a fresh start for all of us. Walang mas maigting na hiling sa aking puso na matapos ng pandemyang ito, na makasama kayo ng walang takot, walang mask, at walang distansya ang ating pagkikita-kita. Para po sa katuparan ng aking pangarap na ito, kailangan ko po ang tulong ninyo. Patuloy po tayong mag-iingat, patuloy po tayong maging mapagmatyag, patuloy po nating protektahan ang isa't isa. Ang ating bukas na inaasam ay nasa ating mga kamay. Pangako po namin sa 2022 at sa mga susunod pang madaming taon, lalo lamang po nating ipapagyaman,
ang mabuting gawain na atin nang nasimulaan. Mapagpatuloy lamang po ang ating paglilingkod pagkat ang serbisyo publiko na buo ang puso na may malasakit at ipaglalaban kayo, eleksyon man o wala, yan ang deserve ninyo. Muli, maligayang Pasko at sana po sa susunod na taon, lalo po tayo maging mapayapa, masaya at maging COVID-free ang 2022. We love you always. Merry Christmas and a Happy New Year. Yan ang mensahe ni Congresswoman Rachel Baby Arenas ng 3rd District ng Pangasinan. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Masantos tan maaligwas ya agaw at si kayon amin at ateng tan agagik. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mejia, kasama ng aking buong pamilya. Ngayong Pasko, naway mapuno ang inyong tahanan ng pagmamahal at ligaya mula sa inyong pamilya at mga minamahal na kaibigan. Binabati ko po kayo ng mapagpalang Pasko at manigong bagong taon. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Keep that to the max. Star Wax, ayasun #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Asahan ang maayos at dekalidad na serbisyo ng San Carlos City Water District. Katuwang ang Prime Water San Carlos, tuloy-tuloy ang paghahatid ng malinis na tubig sa bawat kabahayan dahil ang tubig ay buhay. Anumang mga problema o mga katanungan sa kanilang serbisyo, maaring tumawag sa telepono 634-1035-955-5748 o sa Customer Care Department 0925-564-1552 o magsadya sa kanilang tanggapan sa Burgos Street, San Carlos City. San Carlos City Water District, lalong pinatibay ng Prime Water San Carlos. Sa kalagitnaan ng pandemya, tayo po'y nahihirapan sa bawat araw na dumadaan. Pero lagi po nating iisipin na ang Pasko at bagong taon ay nandyan na, tayo po ay magkakasama-sama at magkakasaya-saya. Isa lamang pong paalala mula po sa City Government ng San Carlos, kami po'y bumabate ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon at sana tuloy-tuloy pa rin po ang ating pag-iingat sa COVID-19. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating mga kababayan sa siyudad ng San Carlos. Ito po ay galing sa inyong pinakamamahal na Mayor, Julier Ayoy Resuelio. Mag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Mga minamahal kong kababayan sa ikatlong distrito ng Pangasinan, nagagalab po ako na batiin kayong lahat ng maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Dumadaan man tayo sa panahon ng pandemya, ay dalangin ko na ang ating pamilya ay malusog at ligtas sa anumang uri ng sakit at sakuna. Sa pag-alala sa kapanganakan ng ating manunubos na si Kristo Jesus, sana po ay maging payapa at masaya ang ating mga buhay. Hangad ko rin po na sana ay mas umunlad pa ang Tercero Distrito, ang ating probinsya at ang ating bansa. Sa ngalan ng aking pamilya, ako po si Board Member BC Mondacruz Bentanilla ay bumabati sa inyong lahat ng Merry Christmas and a prosperous New Year.
kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Alas 6:55 na kabwasan, bangon kila agag, kita bali-bali kabwasan ng bata-batal. Bali-bali Aksyon Conrad, walay kalakap mo. Aksyon Radyo Balitang Bayan, numero nagbabalik pa rin mga kaibigan, sama niyo pa rin, Aksyon Radyo sa Pasyon. Tanad Master Control tayo, watan niya siya, Aksyon Conrad Alvarez. Bali-bali natin Aksyon Conrad, umbangon ka, ang bato-batal, manggawa kay kape, manlamaw ka, sa manggawa kay kape, isan unilok ka, insan lukas mo tayo radyo, mandagang ka na Aksyon Radyo Balitang Bayan numero, agya kay paksak. Okay, ito. Batiin naman natin si ayan, Sir Gimapulay Waras na politiko style, pamaskong handog ko no. Hehe. Ay, in speaking of which, at tayo dito na Ilocos Sur, ano nang mga may video Aksyon Conrad? Si Sabit Singson, walay paltog to, singa paltog, balang mo paltog, ang tamanaya, money dispenser. Nampauran na kwartad narbakan si Sabit Singson. Naluray mo tan, 100 ya papel, po, sabi paltog-paltog to. Okay, ako na bantayan. Ay, nani ko na, ipabantay ko sika. Grabe, Aksyon Conrad, inmuran na kwarta, itad narbakan, Aksyon Conrad, Ay, paano ko sika. Ay, Aksyon Conrad, ano mo, ginawa to yan, ay, may money gun, yung tawag. Ano mo, atan kargado na kwartatan, kin may gatilyo tutan, unuran na kwarta. Larimutan, sa lasustan, nanlin mo ganun sa may bulletproof ton Humvee, aman niya lugaran to, may armored car to, aliwan san lasos so impaway to, Aksyon Conrad. Sa impaway to, 500. Atay manigan to, kargado yung kwartata, 500. Larimutan na ini. Tinatan 500 tons. 500, doyaw, Larimutan na ini. Siyempre, taga-darbakan mo at kawigi kawanan, di ba? Duman talaga yung Sabit Singson yan talaga. Gante. Ito naman, Aksyong Umaga, sir. Super mahal ang prutas. Grabe. Pag di mabenta, basurahan ng bagsak, kawawa, wala pambili. Ingat ho kayo. Alam nyo kwan naman, hindi naman sa killjoy ako, pero wag nyo nang sundin yung mga pamahiin po na yan, mga kaibigan. Alam nyo, mga pamahiin ho na yan, it's about time na itigil nyo na ho yung pagiging alipin ho sa mga pamahiin. Agkila, unu-unurod sa ratan niya, babagadan ng babangil ditan, di ba? Itong tanong sa inyo, ilang taon nyo nang ginagawa yan, umasenso ba kayo? Sinuwerte na ba kayo? Di ba? Dumating na ba yung tinatawag yung swerte sa inyo? Di ba? Hindi! Di ba? Bakit? Hindi naman kasi totoo yung mga pamahiin ho na yan, mga ka-aksyon. Kaya kayo mga kaibigan, wag na yung magpapaniwala ho riyan. Alam nyo, maraming gumagastos ng kung ano-ano, magkano sa mga kwan na yan, pamahiin ho na yan. Dapat daw bilog para swerte, para hindi ka maubusin ng pera, di ba? Sinasabi nila mag-pull ka nuts ka, di ba? Kahit di mo naman bagay, di ba? Wag. Alam nyo, yung success na tinatawag ko na yan, tagumpay ho na yan, sarili nyo makakagawa niyan. Huwag kayong sa mga swerte at pamahiin na yan. Kalokohan na malaki yan, maganda, good morning, sir. Lulugayin ko pa may midway, may magangganatan makulit-kulit serbisyo. Si Madam Jobel Cancino, Tan-Ani Caranto Soriano. Okay, sige, Aksyon Umaga sa inyo, Diyan po sa may kakaritan, Gloria Macalanda, Tansari Kaiba Mia, BHWP siya sa makulit-kulit. Yan ba nagkakaritan? Yan. Para Madam Virginia Cancino M. Cruz, hashtag sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Umaga, thank you very much, Ito naman, si Madam Lori yata to. Sabi niya rito, binabati ko po sila Christine Garcia, Bibian Olarte, Nita Ripoyo at si Dominador Parsan, the dancing traffic enforcer ng Pusurubio. Matibay si Ren, Huwag mo na maminsan tanan ng taylitan, Ito si Madam Lori, sabi niya, bumibili po ako ng prutas, pangkain, di pamahiin, kalokohan lang yan. Duga! Yan sila sabi ko, Okay, mag-prepare kayo ng babangil dito niya. Dapat bilog daw Aksyon Conrad, manapag na tibukal ko, Nambabangil tan, Nambabangil tan. Nisa kayo sa atan. Tuwatan, na si Aksyon Conrad kumunatan, bilyonaryo lang tampol. Hangga po ta si Aksyon Conrad at milyonaryo labat. Anto'y nag-aawa na, di ba, Aksyon Conrad, di ba? Di ba? No, si Aksyon Conrad, tuwatay swerte, tuwatay pamahiin niya ibabagayo, si Aksyon Conrad, mas mayaman la ng si Sabit Singson.
Hanggang po, mayaman na ba si Action Conrad? Ba't agto kasing yaman si Chavit Singson, di ba? Ay, nako. Ay, nako. Alas 7 in punta na ho pala po mga kaibigan, ha? Sige, Action ko. Nako, sige. Nasalat na ko. Tapos si Action ko na magano. Sige, alaga rin tayo na ni Guno yan, ha? Pero bago tayo magpaalam, ito muna. Shout out ho muna tayo. Kaway-kaway ho muna tayo. Sa ating mga listeners, sa ating mga viewers ho ngayong umaga. Yung mga nanonood sa atin ngayon, ha? Si Alvin Pereira. Action umaga sa inyo. Mag-comment na ho kayo para ma-shout out ho namin kayo, ha? At mamaya-maya ho ay magpapaalam na ho tayo sa ating programa. I-check na ho natin yung mga yan, mga ka-aksyon. Para naman masaya ho tayong lahat, ha? Meron na ba kayong bagong kalendaryo ho riyan? Alam nyo, ako hindi naman sa pagmamayabang, ha? Tinaon at balot sa kalendaryo. Tinaon. Si kayo sigurado, balot sa kalendaryo. Reminder para amin yung totoo natin, ha? Holiday natin. Regular holiday. Rizal Day natin. Agaw na impatay ng Jose Rizal. Kaya yung mga kaksunod natin dyan, hindi kayo pwede kayong umabsent po mga kaibigan. Actually, walang pasok ngayon kasi holiday ho talaga. Yung mga kaksun, kung pinapasok ko na inyong boss, agyo lilingwanan. Additional payment. Additional yakwarta. Siyempre, hindi ko yung pabalato, di ba? Libre yung kami na panangan. Ang gano'ng samgyup sa labat. Ay, talaya, ma-plus oras Action Conrad. Nani, Nathan, 30, nabuwas, 31 la. Ay, speaking of which, agyo lilingwa na nagagi, untuta kayo sa may year-end report me, alas 4 ng araw, nabuwas itan, 4 p.m. tomorrow, December 31, 4 p.m. Amin niya san kabalagan, amin niya issues, amin niya san kapatangan niya issues na taon niya 2021. Naregalyo, Judge Special Year-End Report na Action Radio Pangasinan. Tutok kilabat, dengal kilabat, 4 p.m. tan, tapen untan at tapen untan at narikol tayo, ano tayo igawon tayo nung sublay ng pangkanaw-naw, especially kasi kati man 2022 la. Okay, Action ko na tayo, mabataner tira tani hanggang po rin malabi oras tayo, balat ya si Lori Parsan dakil like kalendaryo sir from kandidato like Giko. Ganyan talaga, ano tayo magagawa mga kaibigan, pero at least siguraduhin nyo sana, yung mga politiko makinig kayo, yung kalendaryo sana ho ninyo, laki-lakihan nyo naman yung number, di ba Action Conrad? Laki-lakihan nyo naman yung petsa, para naman mapakinabangan ho ng mga iba natin mga kaibigan ho riyan yung mga kalendaryo ho ninyo, no? Sayang naman pera sa printing kung mukha nyo lang may kita ho ron, ano? Sana kung di nyo magawang tanggalin yung mukha ninyo, ipatas nyo naman yung size ng petsa at yung mga laki ng mukha ho ninyo riyan, di ba? Para naman pakinabangan ho ng mga ka-action natin, especially yung mga ka-action natin na medyo kapos sa buhay, no? Yung mga walang pambili ng digital calendar, at least naman po sana, mapakinabangan ho nila yung mga kalendaryo yung pinapamudmud ho ninyo, no? Okay, hanggang pa rin malaming oras tayo. Maraming salamat ho mga ka-aksyon sa inyong paikinig pagtutok sa ating programa Action Radio Balitang Bayan numero no Morning Edition. Nakasama ho niyo sa loob ng mahigit isang oras po na balitaan, talakayan ng mga pinakuling issue at mga report. Aksyon na higam sa lapasyon. Sa ating Master Control na rin ho, Action Conrad Alvarez. Ang alaho ng bumubuo sa Action Radio Pangasinan, mga nag-report po sa atin ngayon sa pangukunan ni Action Faye Fajardo, ang Station Manager Action Violi Valdez Ferrer. Susunod na ho, mga pinakuling balita sa lalawigan ng Pangasinan, Action Radio Balita. Una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Action Radio Balitang Bayan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Action Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Action Radio. Issue at komentaryo. Action Radio. Musika at showbiz. Action Radio. At sa serbisyo publiko. Action Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Action Radio. Action Radio. 1161. Action Radio Pangasinan ng oras alid alas 7:05 ng umaga. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang oras na yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal
sa SSS website. Ang oras ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga Liwakper dishwashing liquid, may kalamansiya, 1,000 pesos. What? Kay by Doctor's Fees tan antibiotic. Misis, no kalamansi at dishwashing liquid so anapan mo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Ang gano kalamansi no lemon nitan, parehon walay antibaktutan. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Oh, di ba naklit kalamansi no wala antibakto? Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Asahan ang maayos at dekalidad na serbisyo ng San Carlos City Water District. Katuwang ang Prime Water San Carlos, tuloy-tuloy ang paghahatid ng malinis na tubig sa bawat kabahayan dahil ang tubig ay buhay. Anumang mga problema o mga katanungan sa kanilang serbisyo, maaring tumawag sa telepono 634-1035-955-5748 o sa Customer Care Department 0925-564-1552 o magsadya sa kanilang tanggapan sa Burgos Street, San Carlos City. San Carlos City Water District, lalong pinatibay ng Prime Water San Carlos. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Ngayong Pasko, naway maghari ang pagmamahalan at kapayapaan at magkaisa tayo tungo sa isang mapayapang kinabukasan. Loren Legarda po, bumabati ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Pakinggan natin ang pamaskong mensahe mula kay Governor Amado Pogi I. Espino III. Mga minamahal kong kababayan at kailian, nandito na muli ang inaasam nating Kapaskuhan. Ang masayang paggunita sa pagsilang ng ating dakilang tagapagligtas, ang ating Panginoong Jesucristo. Kumpara nung nakaraang Pasko, kung saan nabalot ng lungkot at pangamba ang buong mundo. Dahil sa pandemya, ngayong Pasko ay ramdam natin ang panunumbalik ng sigla at saya dahil sa magandang bunga ng ating disiplina, sakripisyo at pagkakaisa laban sa COVID-19. Mga kababayan, kailian, ito po ang aming handog sa inyo sa Kapaskuhan. Ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng walang humpay at walang kapagurang tunay at tapat na serbisyo para sa inyo, sa inyong pamilya at para sa ating minamahal na probinsya. Mula po sa aking pamilya at sa buong provincial government ng Pangasinan, binabati po namin kayo ng isang Napakinggan natin ang mensahe ni Governor Amado Pogi I. Espino III kasama ang provincial government employees.
Pamana Water Corporation, the Gupan City Water District, Side Danom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sarilin koneksyon na Danom at Abong. Pamana Water Corporation, the Gupan City, para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation sa DCWD compound, Tambak, Dagupan City, Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall, Winback, with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City, UCPB account name Pamana Water, 7-Eleven, Easy Pay, Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation, para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Side Danom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Side Danom at Bilay. Sa kabila ng ating pinagdadaanan ng krisis at pandemya, darating at darating din ang araw ng kapanganakan ng ating Mesiyas na si Jesus. Ipagdiwang natin ito sa pamamagitan ng pagmamahalan sa bawat isa. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat. Mula sa inyong lingkod, Arman C. Dumantay, Vice Alcalde ng Malasiki, Pangasinan. Kamusta po sa inyong lahat? Ako po si Dr. John D. Flavier ng Kabayan Party List. Kabayan ho, dahil sa kapaskuhan ng bayan ngayon, kaya napakahalaga na naaalala natin ang mga pangangailangan sa Pasko. Hindi lang ang mga regalo, kundi manatiling malusog tayo, ang ating kalusugan, yung ating mga tahanan at pabahay ay andyan pa rin. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Mga minamahal kong kababayan sa tatlong distrito ng Pangasinan. Nagagalak po ako na batiin kayong lahat ng maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Dumadaan man tayo sa panahon ng pandemya, ay dalangin ko na ang ating pamilya ay malusog at ligtas sa anumang uri ng sakit at sakuna. Sa pag-alala sa kapanganakan ng ating manunubos na si Kristo Jesus, sana po ay maging payapa at masaya ang ating mga buhay. Hangad ko rin po na sana ay mas umunlad pa ang Tercero Distrito, ang ating probinsya at ang ating bansa. Sa ngalan ng aking pamilya, ako po si Board Member DC Mondacruz Bentanilla ay bumabati sa inyong lahat ng Merry Christmas and a prosperous New Year. Aksyon Radyo Balita! Kalipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Maaksyong umaga sa inyo lahat mga kaibigan. Magandang umaga Pilipinas. Maaksyong umaga Pangasinan. Sama sa inyo ang DWCM Aksyon Radyo Balita. Kasama ko rin yung mga ito, Aksyon na Kabisera Pasyon. At sa ating Master Control, nariyan ho Aksyon Conrad Alvarez. Sa ulo ng ating mga balita ngayong umaga sa ating balitang lokal, pagbuti ng sitwasyon ng Pangasinan sa epekto ng COVID-19 nagpapatuloy sa pagkatapos ng 2021. Ika-25 negosyo center sa lalawigan ng Pangasinan binuksan ng DTI sa bayan ng Bani. Sweldo ng mahigit 600 residente sa bayan ng Mabini na nasa ilalim ng tupad program ng DOLE ibinigay na. Para naman sa ating mga police reports, pagkakabit ng tali sa gitna ng daanan patuloy pa rin iniimbestigahan ng Santa Maria PNP. Construction worker kalaboso dahil sa pagbebenta ng illegal na paputok. Para naman sa ating balitang pambansa, DILG wala umanong nakikitang basihan sa pagtaas ng alert level sa Pilipinas.
At preliminary conference ng disqualification case ng Akbayan kontra kay BBM itinakda sa Enero 7. Balita naman sa ibayong dagat, Bagets inaresto sa paglalabas ng kanyang tutut sa social media. Para naman sa ating showbiz news, si Spider-Man No Way Home naka $1 billion na sa takilya sa kabila ng COVID-19 pandemic. At sa ating balitang pampalakasan, YouTube star Logan Paul kontra Conor McGregor, tatabo umano sa takilya. Muli ang mga ka-aksyon, sama sa inyo Aksyon Radyo Balita. Kasama niyo pa rin ang Sonay Campasyon at sa ating Master Control Action Conrad Alvarez. Para sa ating mga balita ngayong umaga sa ating balitang lokal. Ilang araw bago ang pagtatapos ng 2021, patuloy na naranasang pagbaba ng arawang kaso ng COVID-19 na naitatala sa lalawigan ng Pangasinan ayon po yan sa Provincial Health Office. Kung pagbabatayan ng COVID-19 Daily Monitoring Bulletin ng Provincial Health Office, kapansin-pansin na single digit na lamang daw ang bilang ng sakit na naitatala araw-araw sa buong lalawigan. Batay sa talaan ng PHO na sa 3 kaso lamang ang 7-day average cases ng lalawigan mula December 22 hanggang December 28 at mas mababa ito sa nagdaang linggo na mayroong 7 average cases araw-araw mula December 15 hanggang December 21. Makikita sa monitoring data ng tig-3 lamang na kaso na itala noong December 22, December 23, siyam naman noong December 24, siyam na kaso lang noong December 0 noong December 25, isa noong December 26, 0 naman noong December 27, habang dalawa naman nitong December 28. Hanggang December 28, nasa 35,610 na ang kabuang bilang na kaso ng COVID-19 sa Pangasinan, kung saan 33 rito ang aktibong kaso. Bunsod nito, marami na sa mga lugar sa Pangasinan ang wala ng aktibong kaso ng COVID-19 at mangilan-ngilan na lamang umano ang mayroong positibong kaso na pawang nasa single digit na lamang mula sa 1 hanggang 4 na kaso. Kaugnay nito, patuloy hihikayat naman ng Provincial Health Office ang lahat na ugaliin pa rin ang pagsunod sa mga umiiral na health and safety protocols upang tuloy ang bumuti ang sitwasyon ng nalawigan mula sa pandemya, lalo pat nagbabadya naman ang Omicron variant ng COVID-19. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Samantala, binuksan naman na ng Department of Trade and Industry o DTI sa bayan ng Bani ang ika-25 negosyo center sa lalawigan ng Pangasinan upang mas maging accessible ang mga serbisyo sa mga micro, small and medium enterprises. Sa isang panayam, sinabi ni DTI Pangasinan Provincial Director Natalia Dalaten na ang mga MSMEs at iba pang mga stakeholders ay maaaring makapag-avail ng iba't ibang mga serbisyo katulad na lamang ng business name registration o renewal, business counseling, information and advocacy at product development. Ayon sa kanya, maaari naman ng kumonsulta ang MSME organizations tungkol sa mga programa at proyekto ng DTI tulad ng Shared Service Facility and Financing Offers. Sinabi pa rin Dalaten na ang pagtatayo ng negosyo centers ay nakaangkla sa Go Negosyo Act na layong magbigay ng iba't ibang mga serbisyo para sa mga maliliit na mga negosyante. Samantala, sa gitna naman ng pandemya, nakapagbigay naman ng serbisyo ang DTI sa mahigit 12,000 MSME sa buong lalawigan ng Pangasinan, katulad ng livelihood seeding programs, negosyo serbisyo sa barangay at marami pang iba. Balitang lokal pa rin, inumpisahan ng ibigay ng Department of Labor and Employment o ng DOLE na pinamumunuan naman ni Secretary Silverio Bebot Bello at sa suporta ng ating Senador Christopher Lawrence Bongo ang tulong panghanap buhay sa ating mga displaced disadvantaged workers o TUPAD program na naglalayong magbigay ng pangkabuhayan sa 606 na mga residente ng bayan ng Mabini. Naibigay ito sa pagkapagtulungan na rin sa LGU Mabini na pinamumunuan naman ni Mayor Ariel de Guzman. Masayang tinanggap ng mga miyembro ng TUPAD ang 4,420 piso o 4,420 pesos na sahod sa 13 araw ng paglilinis sa mga lansangan at iba pang pampublikong lugar sa iba't ibang barangay sa bayan. Samantala, hinikayat naman ni Mayor de Guzman ang mga residenteng kabilang sa TUPAD program na huwag matakot na magsumbong sa kanyang tanggapan ang sino mang magtatangkang manghingi o magtangkang bawasan ng pinaghirapan nilang pera. Aksyon Radyo. Police Report. Para naman sa ating mga police report, patuloy pa rin iniimbestigahan ng Santa Maria PNP ang nasa likuran ng pagdalagay ng harang na tali sa gitna ng daan mismo sa barangay Kabuluan nitong Martes, December 28.
Ayon kay Lieutenant Rodelio Kita ng OIC Chief ng Santa Maria PNP, sa nabanggit pa lamang na barangay nangyari ang ganitong uri ng insidente. Wala rin daw kasi silang nalalaman na history ng ganitong insidente sa bayan. Hindi agad nakapagpablatter sa kanila ang biktima. Sa Facebook post ng biktima na naturang patibong na si Rodelin Arcega, ibinahagi niya ang imahe na nagtamo nitong marka sa kanyang leeg. Galing ito sa barangay San Pablo at pauwi na nang mangyari ang naturang insidente. Walang nakaduty na tanod ng oras na yon ayon sa biktima. Sa kabutihang palad, babagal lamang umano ang patakbo niya ng motorsiklo kaya di ganong napuruhan ng sugat sa leeg. Kaugnay nito, sinamahan naman ng kapulisan si Arcega sa mga opisyalis ng nasabing barangay upang magsumite ng blatter kaugnay sa insidente. Panawagan ito sa mga naglagay ng tali na huwag idadamay ang ibang tao kung may problema ang mga ito sa kanilang buhay. Umapila ito sa may kagagawan na sanay mga konsyensya dahil maaaring mapahamak o makapatay ang ginawang paglalagay sa tali sa gitna ng daan. Alam mo ba sa Ilocos Action Contra, iba tayo sa mga ka-action, Naalala ko lang, dyan sa may Ilocos, may pasintabi sa mga kumakain, takpan yung mata, may napugutan ng ulo Action Contra dahil alambreng nilagay, sa highway mismo. Ang bilis ng sasakyan, motor, yung mga loko-loko doon, naglagay ng alambre sa both sides, di nila alam may motorista doon, ayun, namatay, O, kaya pakiusap mga kaksyon na huwag hunin yung gagawin po yan. Samantala naman, magbabalik ko tayo sa ating balita. Pagpapatuloy ng ating Aksyon Radyo Balita, hinuli ng mga pulis ang isang lalaki na inireklamo nagwawala sa barangay habang armado ng baril. Natanggap ng pulisya ang tawag mula sa isang concerned citizen sa Poblasyon Zone 1 at ng kanilang respondihan ay naabutan pa ang nanggugulong suspect na si Gary Maanyo E. Lopez, dating drug surrendery at residente ng barangay Baraca, Villasis, Pangasinan. Hinuli ito ng mga pulis at nakumpiska sa kanyang pangangalaga isang caliber 38 revolver na walang serial number na may isang bala sa cylinder nito. Kinapkapan din ito ng mga otoridad kung saan nakumpiska sa kanya ang isang pakete ng hinihinalang shabu na nasa 0.14 grams ang timbang at nagkakahalaga ng 1,020 pesos. Samantala sa bayan naman ng mga tanam, nahuli sa isinagawang buy-bust operation sa barangay Malang ang 22 anyos na cook na nakilala bilang si Mac Jones Marinas Episcope, residente ng barangay Macabito, at Weasel Aguilar E. Francisco. Nakumpiska sa mga ito ang dalawang pakete ng hinihinalang shabu na nasa 0.15 grams ang timbang at nagkakahalaga ng 500 piso. Gayon din ang cellphone, motorsiklo at isang caliber 22 na revolver na may 3 fired cartridges at isa pang bala. Naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act at RA 10591 illegal possession of firearms ang mga sospek. Samantala naman mga ka-aksyon, sumuko sa mga pulis ang lalaki o maglalako ng taho na nakilala bilang si Tito de Guzman, 41 anyos, residente ng barangay Angyo sa bayan ng San Fabian. Si De Guzman ay isang drug personality sa lugar. Matapos itong puntahan sa kanilang bahay ng mga pulis hinggil sa ginagawang Oplan Tokhang, nagpresenta ito sa mga pulis at voluntaryong sumuko dahil nais na rin itong maituwid ang pamumuhay at malayo sa illegal na droga. Kalabosan naman ang isang construction worker dahil sa pagbebenta ng ipinagbabawal na uri ng paputok sa bayan ng Santo Tomas. Sa harapan ng paaralan sa Barangay Poblacion West, hinuli ang suspect na si Ramses Villasista Sotelo alias Ramses Paasa, residente ng Barangay San Antonio. Naharap ito sa kasong paglabag sa Republic Act 7183 o may kinalaman sa pagbebenta ng illegal na paputok. Pinaglalagat naman ito ng hanggang 6,000 piso bilang kanyang piyansa para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Samantala naman mga ka-aksyon, para sa ating balitang pambansa, wala pa rin umanong basehan upang itaas ang alert level sa bansa sa gitna pa rin ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 ngayong Kapaskuhan ayon kay DLG Secretary Eduardo Año. Sinabi ni Año na tatalakayin pa rin daw ng Interagency Task Force o IATF ang bagay na ito. Dagdag nito, wala pa umano silang nakikitang basihan para itaas ito. Netong nakaraang Martes lamang ay nagpahayag si Octa Research Fellow Dr. Guido David ng pangamba matapos maitala ang daily positivity rate sa National Capital Region ng NCR na mahigit 5%. Nakadagdag din rito ang naitala kahapon ng DOH na mahigit 800 bagong kaso ng COVID-19 at 29 rito ang namatay. Nagbabala si David na maaaring higit pa umano sa holiday uptick ang naturang pagtaas ng kasong nararanasan sa Metro Manila sa ngayon. Samantala, nakadakda naman ang preliminary conference ng disqualification petition laban kay Presidential Aspirant Bongbong Marcos Jr. ng isang party list group sa Enero 7, 2022. Ayon po yan kay Commission on Elections Commissioner Rowena Guanzon.
Pangangasiwa ni Guanzon ang pagpupulong sa session hall ng COMELEC sa Intramuros, Manila. Ani Guanzon, lahat umuna ng partido ay dapat personal na dumalo. Pinaalalahanan din niya mga abogado na kailangan nasa loob na raw mga ito ng hall bago sumapit ang alas 8:55 ng umaga. Papayagan umano ang media sa loob ng 5 minuto. Ang COMELEC First Division ang humahawak sa akbayan petition, magiging disqualification cases na inihain ng campaign against the return of the Marcoses and martial law sa pamamagitan ng abogadong si Howard Calleja at Abu Bakar Mangili na di umano legitimate chairman ng political party, ang Partido Federal ng Pilipinas o PFP. Batay sa 3 petisyon laban sa anak ni dating Pangulong Ferdinand Marcos, guilty umano ito sa hindi paghahain ng kanyang income tax returns mula 1982 hanggang 1985 na dahilan umano para hindi siya payagang kumandidato sa anumang pampublikong opisina. Matatanda ang ipapatawag ng COMELEC si Marcos upang tumugon sa 3 disqualification petitions sa inihain laban sa kanya sa First Division ng Commission on Elections. Balita naman sa ibayong dagat, naaresto at sinampahan na rin ng kasong kriminal ng pulisya ngayong araw ang isang 22 anyos na lalaki na naglabas hindi lang minsan kundi 2 beses ng kanyang putotoy sa social media site na OnlyFans. Hindi pinangalanan ng suspect ng pulisya, ngunit maaari daw mabilanggo ito ng 6 na buwan at pagmultahin ng 5,000 Singaporean dollars. Ayon sa pulisya, unang naglabas ng litrato at video ng kanyang pututoy ang suspect nitong buwan ng Setyembre at tinake-down ito ng pulisya nitong Oktubre 11 kasabay ng babala na hindi dapat muulit yon kung hindi ay maharap ito sa kasong kriminal. Inirason ng lalaki na unsecured umano ang kanyang account at ibinalik sa kanyang account ng administrator ng OnlyFans. Hindi nagtagal, muli na naman ito naglabas ng kahalintulad na litrato at video at napilitan na ang pulisya na arestuhin ito at kasuhan ngayong darating na araw ng Huwebes. Aksyon Radio. Showbiz Balita. Para sa ating napakalaking balita, sa loob ng halos 2 linggo lamang, kumita na sa mga takilya sa buong mundo ng $1 billion. $1 billion ang Spider-Man No Way Home na nagtatampok sa dating child actor na si Tom Holland sa title role. Ito pa, ayon sa mga ulat ng international press, ang unang pandemic-era movie na makapag $1 billion sa takilya. Noong December 17 lamang nagsimulang ipalabas ang pelikula sa Amerika at sa iba pang bahagi ng mundo maliban na lamang sa Pilipinas dahil sa January 8 ito magsimulang ipalabas sa mga sinihan dito. Ayon sa ulat, ang pinakahuling pelikulang umakyat sa ganitong kalagayan na naka $1 billion ay ang Star Wars The Rise of Skywalker na ipinalabas naman noong December 2019. At eto matindi. Alam niyo ba mga ka-aksyon na may isang mahabang eksena sa latest Spider-Man na ang dialogue ay gamit ang salitang Tagalog? Eksena ho yun, nakasama ang lola ng best friend ni Peter Parker na nagiging si Spider-Man na si Ned Leeds na siyang tanging nakakaalam sa lihim ni Peter. Dahil palabas na sa Amerika ang latest Spider-Man, alam na ng mga Phil-Am doon na may ganong kahabang eksena sa Tagalog na sadyang dinilagyan ng subtitle sa Ingles. Proud na proud, syempre pa, ang mga Phil-Am sa mahabang eksenang iyon sa wikang Filipino. Gayunman, hindi pa'y binubunyag kung sinong aktor na siguradong isang Pinay ang gumanap na lola ni Ned. Mega hit pa rin umano sa Amerika ang pangatlong edisyon na ito ng Spider-Man. Kumita na ito ng $260 million noong opening weekend lamang nito sa Estados Unidos. Ulat pa rin ng international press tungkol sa pelikula, ang No Way Home ang may 3 pinakamalaking worldwide opening. Ito rin ang 2 pinakamalaking domestic debut at 3 December opening kahit na meron pang panahon ng pandemya. Congratulations! Aksyon Radio. Sports News. Para naman sa ating balitang pampalakasan, inaasahang tatabo sa takilya ang kinakasanglaban sa pagitan nila YouTuber star Jake Paul at Conor McGregor. Bukod pa sa mga ibabangon nito ang puri ang mga natalo ng MMA fighter sakaling manalo ito sa laban. Maalala na pinatulog ni Paul si MMA fighter Tyron Woodley sa pamamagitan ng isang suntok sa laban nila nitong nakarang weekend lamang sa Florida.
Ayon kay Paul, ang kanyang ipinalasap na KO kay Woodley ay isang sampal umano sa UFC. Pero maaari umanong gumanti si two-time UFC champion McGregor kung may kakasa ang laban kontra sa YouTube star na naging boxer. Ito ay kikita ng napakaraming pera kahit katawa-tawa umano ang laban ayon sa isang kritiko. Meron kang dalawang lalaki na may sariling fans, sigurado kabang-abang ito Action Conrad, ano? Ang 24 anyos na si Paul ay napaka-vocal tungkol sa umunoy may hinang tuhod ng MMA fighters na kanya nakasagupa dahil bago pa man ang kanyang 6th round knockout, napabagsak muna niya si Woodley. Pero kahit natalo si Woodley ay tumanggap ito ng malaking bayad. Wala umunong sisisi kay McGregor kung gusto nito makipaglaban kay Paul para sa pera habang kaya pa nitong lumaban. Sinabi ni McGregor sa Reuters na kumita siya ng $140 million simula sa kanyang pagkatalo kay Mayweather noong 2017. Talo yun, Action Conrad, partida. At mabalian ng paa sa MMA laban kay Dustin Poirier noong Hulyo. Ang tanging issue para kay McGregor o kahit sa iba pang mga kalaban sa UFC ay ang pagkuha ng basbas ng organisasyon upang makipagkompetensya sa boxing na hindi malaging madali. Alright, Action Conrad, yan po mga kaibigan ang kabuuan ng mga pinakuling balita ko natin ngayong umaga. Sumasa inyo, Action Radyo Balita. Nakasama sa loob po ng mahigit 30 minutong balitaan. Wadya sa tuwatan patubutuging karok, siya na ikabisa na pasyon. At sa ating Master Control, Action Conrad Alvarez. Sa ating newsroom, Action Dab Dibakay na Action Jeric Pasilyao. At sa ngalan po nating Station Manager, Action Violi Valdez Ferrer. Susunod na ho ang MIB, mga issue ng bayan. Kasama po sino ba? Action Violi ba? Anyway, sige, antayin natin kung sino, no? Ito lamang yan sa Action Radio Pangasinan, mga kaibigan. Huwag kayong alis. Una sa Action, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Action umaga sa inyo lahat.